Hello mga boss, magandang araw sa inyong lahat dyan. Samahan nyo kami sa aming quick visit dito sa Larawan Public Market, kung saan makikita natin ng mga masarap na mga pagkain. Kasama din natin yung mga kaibigan natin, si number 1 Hamas at saka si number 2 Hamas. At saka may nakita kami diring litson. Lami kining mga litson dito. Kasi alam nyo na pag lechon yung pinag-usapan, talaga yung Cebu talaga ang number 1 na may pinakamasarap na lechon. Ayan, kaya tinitikman natin yung balat. At saka alam nyo na may iba pa rin silang pagkain dyan na seafood. Ayan, pinili ko yung anong tawag dyan, nukos. At saka ang mas maganda dito ay malapit lang sa dagat. Ayan, tatlo lang kami. Quick visit lang ba? Pang ano lang ng oras. Yan. Nakikita nyo napakasarap talaga ng litson. Lalo na pag sinawsaw sa sauce. Lami kayo bay, lami kayo bay. Nakita nyo yung sawsawa natin. Pistang pagkalami Oh, pure yan ng suka ba? Galing sa niyog. Galing sa lumpi. Unang kagat pa lang dyan, nakikita nyo ang sarap talaga mga boss. Sana makapunta kayo dito. Dito lang yan sa Talisay, Cebu, Larawan. Si Hamas number 1, no? Shout out Master Aranges at saka Master Padayo. At nandyan na rin yung order natin na nukos. Ano lang yan, inihaw na nukos ba? Malaki. Kaya perting kain namin dyan. Oh. Sarap talaga. Pero mas masarap talaga kumain pag marami. Yung tatlong namin ulam. Yung lechon, tsaka yung isda. May malaki silang isda. Inihaw pa rin yan. At saka yung nukos. At syempre hindi magpapahuli yung natin, puso Muna yung gitawag dito na puso. Rice. Oh yeah. So sana makapunta kayo dito. Ito lang muna, tapos na kaming kumain, and let's go. At huwag kalimutan i-follow ang ating YT channel at saka FB page natin, Boss Chong. And have a nice day everyone. See you.